Consuelo ito. Oh, aliwain dalay ne. Ano? Nano yung ngawas da kanina kahilugan. Papunta ya kari Pidalitan eh. Daon dumalang ka tayo kan gabon. Kahilugan ng Masantol. Masantol River Bank. Ay, River. Masantol Masantol River. River. Kailugan. Ng Masantol, Santo Niño. Kailugan ng Masantol. Yan na ang improvement ng Masantol. Ano na? Bewok. Dati squatter la rin kede. Leko dala. Todo de kebit. Used to be a squatter. Kaya may They santingan moved eh. it to resettlement ne. Kain eh. Yan saan tayo papunta ngayon? Malapit ka na yan eh. Papunta kami sa Bebe Anak. Yun ang nanong house na kining kay Control. Kukontrol ang tubig. River control o water control. Pag napupuno ang lumalaki ang ilog, River control. sinasaraya para hindi papasok sa dapat to siya rade mga tanga alakay tay. No karon pa yan. Kena iyaluwap. Dung kene no karon kene. Kene. Bongga. Bongga bilya. Papasok kami sa Bonggabilya. Bonggabilya Kawayan. Diretso. Diretso. Maglele, excuse me. No karon naman ta kanya diretso. Atin resort kene? Ayaw mo yan. Right side. Resort yung pintalan tamo? Ante bale. Tayo tila resort. Left No karon side. naman ta. Tapos, Maglepo. Ay, ito ni first eh. nung halike ni Tana, ay. Kene ako mag-park. Ken ka mag-park. Ano po kapatid na po? Ayun ako milabas ka rin eh oh. Hanggang dito na lang. Kanina ako mong Thank you for watching. Love you all. Bye. We're here in Bebe. Anak. Bebe Masantol, Pampanga.